Sabi nila, hindi lahat ng gusto mo ay madali mong makukuha, lalo na kung hindi para sa'yo. Pero may mga bagay at pagkakataon, kahit hindi mo hanapin, ay kusang dumarating sa buhay mo. Kumusta mga kapuso? Isang kwento ng pag-ibig, ang muling magpapakilig, aantig, at hahaplos sa inyong mga puso. Pero kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-like po ng ating video, paki-click ng subscribe button, gayon din ng bell icon para lagi kayong updated sa parating ko pang uploads. Parang tinatambol ang dibdib ni Patricia habang hinahanap ang room 214. Sa hospital kung saan nakakonfine ng kanyang ina. Panayang bulong niya ng dasal na sana'y maayos lang ang lagay nito. Kapapasok lamang niya ng classroom para sa maghapong klase nang tumawag ang kapatid na si Elise. Dinala daw sa hospital ang ina sapagkat nahilo daw ito at sumama ang pakiramdam. Hindi pa man natatapos ang pag-uusap nilang magkapatid ay halos takbuhin na niya ang hospital at nagpaalam kay Madam Celio at sinabi niyang mag-undertime siya. Agad naman siyang pinauwi ng boss pagkatapos malaman ang nangyari sa kanyang ina. Nasa jeep pa lamang pauwi ay nais na bumagsak ng mga luha ni Patricia. Please Lord, no! Panay na usal niya. Sobrang traumatic sa kanya ang biglang pagkawala ng kanyang ama. Hindi niya ma-imagine kung ano mangyayari sa kanila. Mas malakas pa sa kalabaw ang kanyang ama. Sabi nga nila noon, he was very young, only 55. Ang lakas-lakas nito, ang sigla-sigla. Pero isang araw, naabutan na lamang niya ito sa hospital. Nakakabitan ang katawan ng mga aparatus at wala ng buhay. Hindi man lamang niya ito nakausap. Siya, ang kanyang mama, at kapatid ay parang pinagsakluban ng langit at lupa noon. Pinakamasakit at pinakamahirap ang mga sumunod na araw. Yung paghihintay na umaasa makaka-recover ang kanyang ama. Ngunit hindi na nangyari iyon. Iniwanan sila nito nang wala man lang kapapaalam. At ngayon ay tila mauulit na naman ang pangyayaring iyon sa kanyang ina. Please Lord, no! Kumabog ang dibdib na muling usal ni Patricia. Baka hindi nila makaya ni Elise. Nang matagpuan ng room 214 ay hindi na magawang pumasok agad. Kaya't moyo lang siya sa tapat ng pinto. Nag-count 1 to 10. Nag-inhale, exhale. Pinagpag ang damit. Inayos ang sarili. At huminga ng malalim. Ayaw niyang makita siya ng kanyang ina at pati na ni Elise na halos nanginginig sapagkat natatakot na muling mawalan ng isa na namang magulang. Kumotok siya ng mahina bago tinulak ang pinto. Ang nabungaran niya ay ang tawanan ng ina, si Elise at ang kanyang ninang Nelly, ang best friend na kanyang ina. Nakahiga ang kanyang ina sa hospital bed. Nakabiti ng swero ngunit masaya ito. Napahinto ang mga ito sa pagkukwentuhan at sabay-sabay na napalingon sa kanya. Ilang segundo rin ang lumipas na tahimik na nakatingin lamang siya sa tatlo. Nagpalipat-lipat ang tingin niya sa mga ito. Okay lang kanyang ina. Noon lang yata niya napakawalan ng kanyang hininga. Patricia anak, okay ka lang ba? Parang namumutla ka. Sabi nito pagkakita sa kanya. Parang gusto niyan tumawa ng pagkalakas-lakas. Here she was. Parang mamamatay na sa sobrang nervyos at pag-alala sa ina. Pagkatapos, siya pa pala ang mukhang hindi okay. Ang taong inaalala niya ang nagtanong sa kanya kung ayos lang siya. Halika, mapo ka muna Patricia. Nag-aalalang wika na kanyang ninang Nelly. Tinapik nito ang bakanting upuan sa tabi nito. Lumapit siya rito at nagmano. Pagkatapos ay lumapit sa ina at hinagilip ang kamay nito at nagmano rin dito. Hindi na niya nabinitiwan ang kamay ng kanyang mama. Ma, ayos ka lang ba? Ano bang nangyari sa'yo? Kahit mukhang maayos at masaya naman ito, ay hindi pa rin maalis ang kanyang pag-aalala. Ayos lang ako anak, medyo napagod lang siguro ng konti. Pero mabuti na ang pakiramdam ko. Wika nito sa kanya. Sabi ko naman kasi sa inyo eh, tigilan mo na yung pagpo-order ng mga Avon products. Baka nasosobrahan ka na sa pagod. Alalahanin mong hindi ka na kasing lakas tulad dati. Ayan, sige ate, share mo na naman yan si mama. Yan nga din yung palagi kong sinasabi sa kanya eh. Pero ayaw makinig. Ang kulit talaga. Tila batang nagsusumbong si Elise. Nako, kaya ka pa naman eh. False alarm lang ito. Hindi pa ako mamamatay. Mga batang ito, oo. Hindi ako basta-basta babagsak. Matibay ito. Nagawa pa talagang nagbiro at tumawa ng kanyang mama. Ma, seriously. Nangahaba ang ngusong tura ni Patricia. Kung alam lang nito, kung gaano siya kanerbiyos kanina, eh hindi nito magagawang magbiro. Yan ang mama ko. Mas malakas pa sa kabayo. Banat naman ni Elise. Tawanan nila ang naging kasunod sa sinabi nito. Saka patuluyan nakahinga na maluwag si Patricia nang makausap ang doktor ng ina. Pagod nga lamang daw, kaya bahagyan tumaas ang presyon nito, kaya rin nahilo. Sapat na ang pahinga, balansin pagkain, at hihinay-hinay sa mga gawain daw na dapat dito. Katatalikod pa lamang ng doktor nang muling bumukas ang pinto. Nang makita ni Patricia kung sino ang dumating, ay muling tinambol ang dibdib niya. Hindi dahil sa nerbiyos, kundi dahil sa sobrang saya. Sapagkat nakatayo sa room 214 at halos maukupan taas ng pinto ay walang iba kundi si Andrew. Alam niya nakapako dito ang mata ng lahat ng nasa silid na iyon. Pati na nga si Dr. Matthew na anak na may-ari ng hospital. E napatingin din dito at ngumiti. Bagaman napakasimple na suot nito, napaka-gwapo pa rin tingnan. Patricia, tita, kumusta po kayo? Anitong bakas din sa mukhang pag-alala. Tila may mga paru-paro sa sikmurang tumayo si Patricia at lumapit dito upang salubungin ito. Nagulat siya at medyo nahiya nang bigla siyang gawaran nito ng halik sa labi. Pagkatapos ay hinapit nito ang kanyang baywang. Kaya mistulang yakap siya nito nang lumapit sa kanyang mama. Nagmano ito sa kanyang ina. Hindi magkandamayo ang puso niya. Ninenerbyo siya, ngunit hindi dahil sa pag-alala sa ina, kundi dahil sa napakagwapong lalaking nakakapit sa kanyang baywang. Parang ice cream lang na nabilad sa araw ang puso niya. Si Andrew ang araw at nasisinagan nito ang puso niyang natutunaw ng parang ice cream. Baka manginig lang ang boses niya kaya hindi na lamang siya nagsalita pa. Nakinig at nakitawan na lamang siya sa pakipagbiroan ni Andrew sa kanyang ina, sa kanyang ninang, sa kay Elise. Baka sa mukha ng kanyang ina ang labis na kasiyahan. Namumula pa nga ang pisngin nito. Hindi nito inaasahan na dadalawin ito ni Andrew. Tinawagan daw siya ni Yaya Perla, kuwento ni Andrew, at ipinaalam nga rito ang nangyari. Hindi naman ito nag-aksaya ng oras. Agad na nagpaalam sa opisina. Due an emergency. Hey, your mother will be okay. Everything will be alright. Wika ni Andrew. Naramdaman niya na hinawakan nito ang kanyang mga kamay. Ibinigay niya dito ang pinakamatamis niyang ngiti. Thank you for coming over. Kaagad kang umalis sa iyong opisina para lang puntahan si mama. Wika niya. Bigla niyang naramdaman ang kamay ni Andrew sa kanyang baba. Ibinaling nito ang mukha niya paharap dito at saka buong pagmamahal siyang tinitigan nito. Iiwan ko ang lahat para sa'yo, okay? Anito habang nakatitig sa kanyang mga mata. Namuo ang mga luha sa kanyang mga mata. O teka, hindi kita pinaiiyak ha? Natawa siya doon. Hindi na nga niya napigilan at tuluyan nang bumagsak ang mga luha niya. Kasi naman, Dahil napatungo siya sa hospital, ay inakala niya kung ano na nangyari sa kanyang ina. Naipon ang luha niya. Kinabig siya ni Andrew at pasuyong ni Yakap. Ginantihan niya naman ng mas mahigpit na yakap ang yakap nito. Kanina kasi, sobrang nag-alala ko kay mama. Akala ko tulad ni papa. Hindi niya maituloy ang sasabihin. Shh! I know, I know. Alam kong mahirap mawala ng mga mahal sa buhay. Lalo pa kung marami sila at sabay-sabay na nawala. You cannot imagine the pain. Yes, bulong niya. Paano mo nalagpasan yon? Tanong niya habang nakayakap pa rin sa binata. Nakakapagpalakas ng kalooban. Feeling niya, matatag siya at makakaya na niyang harapin na anumang pagsubok na darating sa buhay niya. Iyon ang epekto sa kanya ng lalaking ito. Wala naman sigurong nakakakita sa kanila sa loob ng kotse sapagkat tented naman ito. Para kasing ayaw na niyang umalis sa pagkakayakap dito. Pwede bang hanggang bukas kaming ganito? O kaya naman habang buhay na lang? Hindi ko rin alam. Tanungin mo si Yaya Perla at Tita Minda. Naramdaman lang niya ang mahinang pagtawa ni Andrew. Wala kasi ako matanda noong mga panahong iyon. Sabi ni Yaya, naluturaw ng alak ang utak ko kaya wala na akong matandaan. Si Andrew, nalulong sa alak? Parang hindi niya mapaniwalaan iyon. Pwede na nga itong maging santo sa kabaitan eh. Dahan-dahan siyang kumawala sa pagkakayakap nito at namilog ang mga matang tinitigan nito. No! Yes! Mukhang seryoso si Andrew. Ngunit may naglalarong ngiti sa labi. Drugs? No, never into drugs. Ani Andrew sabay iling. Hindi naman ako naging lasenggo ng matagal. I was just lost for a while pagkaroon ng aksidente. Nabuti na lamang at nariyan lang si Yaya Perla at Tita Minda. Sa kanyang iba pang kamag-anak. Nariyan din naman sina Adrian at ang barkada. Saglit itong tumigil sa pagsasalita at tumingin sa malayo. So, hindi mo na ba ako mahal dahil dati akong lulong sa alak? Matagal ko nang tinigilan iyan. Alak, babae. Teka, iisipin ko muna para kasing hindi ikaw yung kilala kong si Andrew. Yung kilala ko kasing Andrew ay may clean-cut image. Iisipin ko muna para kasing hindi ko yung kilala kong Andrew. Yung kilala ko kasing Andrew ay may clean-cut image. Crush ng lahat. Sobrang responsableng tito. Super bait at super cool. Hindi kaya may kakambal siya? Ah, ganon. Napahiyaw si Patricia nang muli siyang kabigin ni Andrew at paghalikan sa lieg. Saka sa pisngi. Habang tumatawa, natahimik lamang siya nang dumako ang mga halik nito sa labi niya. Napapikit siya at napakapit sa ulo nito. Ginantihan niya ang bawat halik nito. Ipinadama niya rito na kahit ano pa na ginakaraan nito ay hindi magbabago ang pagmamahal niya, pagkos ay higit pa madadagdagan. Saglit itong huminto sa paghalik at tumitig sa kanya. Kitang-kita na niya sa mga mata nito kung gaano siya nito kamahal. Napasiksik siya ng todo sa passenger seat. Halos nakadaga na kasi sa kanyang upper body nito. Napakapit siya sa katawan nito. Pakiramdam kasi niya ay mahuhulog siya. Napakapit siya ng todo sa katawan nito sa tuwing didiinan nito ang paghalik. Naramdaman niya ang isang kamay nito sa kanyang katawan. Napahugot siya ng hininga nang maramdaman ito sa ibabaw ng kanyang hita. Bakit parang ang init ng palad nito gayong may suot naman silang damit. Nais magreklamo ng isang bahagi ng utak niya. Ngunit ang isang bahagi naman ay na-excite sa kung ano ang pakiramdam. Hinayaan lamang ni Patricia kung ano ang ginagawa ni Andrew. Nasisiyahan siya sa bawat paghaplos nito. Ilang minuto pang lumipas, muli siyang hinalikan ni Andrew sa kanyang mga labi. Naramdaman din ni Patricia ang paghukot ng malalim na hininga ni Andrew. Pakiramdam niya ay nagpipikil ang binata. You are so beautiful, Patricia. Narinig niyang bulong ni Andrew. Napayakap pa siya ng mahigpit kay Andrew. So sweet, muli niyang narinig na bulong ng binata. Para bang wala na silang kontrol sa katawan niya. Sabay silang napaiktad dahil sa napakalakas na busina ng sasakyan mula sa labas. Parang sinabugan ng bombang pareho silang napupunan tuwid. Oh my! Anong ginagawa nila? Sila na ba ang binubusinahan? Wala naman nakakakita sa kanila, di ba? Ted ang kanilang sasakyan. Baka may nakakakilala sa kanila. Shucks, nakakahiya. Wika niya sa isip. Ano na lang ang mukhang ihaharap niya? Kumabog ang dibdib habang nagmamadaling ibinato ng isang blouse at sinuklay ng palad ang nagulong buhok. Hey, relax! Hindi naman tayo ang binubusinahan, wika nito. Muling bumisina ang malaking truck sa kalsada. Medyo heavy pala ang traffic kaya nagrereklamo na ang isang driver. Napapikit si Patricia sa kahuminga ng malalim upang kalmahin ang sarili. Pakiramdam niya ay tumakbo ng milya-milya. Tinapunan niya ng sulyap si Andrew. Bakit? Relax na relax at cool na cool ang lalaking ito. Parang walang nangyari. Naramdaman marahil nito ang sulyap niya kaya lumingin ito at ngumiti sa kanya. Inirapan naman niya ito. Inilapit nito ang ulo sa kanya at bumulong. Don't worry sweetheart, next time. Wika nito. Ang angas lang, feeling naman ito. Nag-enjoy siya ng todo roon. Hindi ba Patricia? Singit ng isip niya. Hindi no. Pakiramdam ni Patricia. Inatapat ang mukha niya sa apoy. Ramdam na ramdam niya ang pag-iinit nito. Kulay rosa sa mukha mo Miss Patricia. Una ni Andrew. Saka sinabayan ng tawa. Hindi niya napigilan ang sarili. Kinurot niya ito sa tagiliran. Dahil upang mapaigtad ito. Aray ano ba? Bakit ka ba nananakit? Himas-himas nito ang bahaging kinurot niya. Siguro magiging battered husband ako sa'yo. Reklamo nitong nanghahaba ang nguso. Pinigil niyang mapangiti sa itsura nito. Bakit naman? Husband ba kita? Nakairap na sabi niya. Muli niya itong inirapan at saka bumuntong hininga. Sumandal siya sa headrest. Naubos siya ang energy niya. Kanina sa making out nila, pigil ang ngiting ipinikit ni Patricia ang mga mata. Pagod ka ba? Uuwi na kita sa bahay. Wika ni Andrew bago pinatakbo ang kotse. Papadilim na nang ihinto ni Andrew sa tapat ng bahay ni Patricia ang kotse nito. Bago bumaba ay minaisiguraduhin si Patricia. Andrew, simula niya. Yes, sweetheart? Mabilis. At malambing na sagot ng binata na tila ba ang buong atensyon nito ay kanyang-kanya lamang. Natutunaw na naman ng tuloy ang puso niya. Nakangiting tinitigan niya ito. Don't look at me like that or else hindi ako uuwi at yan ako matutulog sa inyo. Di ba nag-iisa ka? Sinabayan pa nito ng kindat. Napatawa siya ng malakas. Hindi ako matutulog dito no. Kukuha lang ako ng ilang gamit. At babalik ako sa hospital. Eh di, hihintay na lang kita at ihatid kita ulit sa hospital. Ayoko. Ang dami pa kasi akong gagawin at ayokong may naghihintay sa akin. Ayoko nagmamadali. Sayang. Oo, natura nito. So, ano itatanong mo? Ano ang dahilan? Bakit nagbago ka? I mean, buti naman at natauhan ka. Ilang minuto rin ang lumipas bago ito sumagot. Akala nga niya ay wala na itong balak sumagot pa. Si Isabella, ang tanging sagot nito. Napatango si Patricia. Iyon na rin kasi ang nasa isip niya. Kung gayon, si Isabella ang anghel ni Andrew. Hindi na siya nagtaka pa kung bakit sobrang mahal nito ang batang iyon. Kung sa bagay, sino ba naman ang hindi magmamahal sa batang iyon? Kung siya nga na sandali lamang ito nakakasama ay sobrang napamahal na rin sa kanya. Ilang saglit pa at naramdaman na lamang niyang bumukas ang pinto. Nakababa na pala ito agad at nabuksan na ang pinto niya. Kaya naman bumaba na rin siya. Okay, bye! Ingat ha. Malambing niyang sabi. Sure, para sa'yo. Tugon nito, sabay ngiti at kindat, nakapaglalambot ang tuhod niya. Pagkadating ni Andrew sa bahay nila, ay agad siyang sinalubong ni Isabella at kinumusta nito ang mami ni Patricia. Kasalukoy nitong mubuo ng Little Mermaid puzzle habang nakadapa sa carpeted floor sa sala. Nasa hospital pa si Sweetie Pie, pero okay na siya. Napatidig si Andrew sa pamangkin. Kuminsan ay hindi siya naniniwalang magsisiyan na taon pa lamang ito. Kung magsalita kasi ito ay parang matanda na. Tinapik niyang espasyo sa tabi niya upang mapuri ito si Isabella. Niyakap niya ito at hinalikan sa tuktok ng ulo nang tumabi sa kanya. When is she coming back there, Tito? Hindi siya kaagad nakasagot sa tanong na iyon ni Isabella. Kailan nga ba babalik si Patricia dito? Ang mahalagang tanong, ibabalik ba si Patricia dito? Tulad ni Isabella, gustong gusto rin niya bumalik si Patricia. Ngunit hindi nito maaring pilitin kung ayaw nito. Unang-una, nauunawaan niya kung bakit at nirerespeto niya kanyang desisyon. Hindi siya katulad ng ibang babae, isa sa mga iyon ang nagustuhan niya dito. I think, dapat pakasalan mo na siya, Tito. Muling wika ni Isabella bago pa niya nasagot ang naunang tanong nito. Tumayo ito at bumalik na sa pagkakadapa sa carpet upang ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Napaisip si Andrew, pumayag na kayang magpakasal sa kanya si Patricia? Parang wala sa isip na wika niya. Matagal na napatitig si Andrew sa kanyang pamangkin. Napaisip si Andrew sa sinabi ng kanyang pamangkin. Iyon na yata ang pinakamagandang advice na narinig niya. At sa isang 9-year-old na bata, gusto niyang matawa ng malakas. Nakangiting dumapa na rin siya sa carpet at tinabihan ng pamangkin. Tinulungan niya si Isabella sa pagbuo ng puzzle. Feeling grateful muli niyang hinalikan ang tuktok nito. Nasabi ko na ba sa'yo na you're my angel, Sweetie Pie? No, Tito, but that's okay. Napangiti si Andrew sa pamangkin. At habang tinititigan niya ito, ay namamasa ang kanyang mga mata. I love you, Angel. Aniya kay Isabella. I know. I love you, Tito. Tugon ni Isabella habang patuloy na nakatuo ng buong pansin sa paggawa ng kanyang puzzle. Sa tabi lang po, Kuya Driver. Masiglang para ni Patricia sa sinasakyan jeep. Pagkababa nito, ay saglit niyang tinanaw ang malawak na kusali ng kanilang paaralan. Napangiti siya nang bumalik sa laala ang unang araw niya dito. Hindi pa rin siya makapaniwalang summer vacation na pala. Maling-mali pala siya ng isipin noon na hindi siya kabilang sa mga masuswerteng tao sa mundo, sapagkat kasama pala siya sa mga pinanganak na may kakambal na swerte. Good morning, Teacher Patricia. Masuyong bati sa kanya ng gwardiya. Good morning din po, Manang Julio. Nariyan na po ba ang lahat? Late na po ba ako? Nakangiting tanong niya sa may edad na guard. Meron daw kasi silang emergency meeting ngayon. Medyo curious nga siya kung tungkol saan ang meeting. Narito na po ang lahat, Teacher Patricia. Ayos na ayos lang po ang dating ninyo. Tinangungan ni Patricia ang nakangiting gwardiya, saka dumiretso sa loob. Nakakainahakbang pa lamang siya nang muntik nang mapasubsob sa matinding pagkagulat. Bigla na lamang kasing may nagprenong sasakyan sa kanyang likuran. Paglingon niya ay ang matamis na matamis na "Hi, Teacher Patricia!" Si Isabella ang sumalubong sa kanya. "Hello, Isabella!" Sa lupang dibdib dahil sa gulat at nakatawang tugon niya rito. Kasunod nitong bumaba sa sasakyan ang tito nito, dahilan kung bakit nagsasomersault na naman ang puso niya. Nakangiting nakatingin ito sa kanya na tila ba walang ibang nakikita kundi siya lamang. Hi, sweetheart! Simpleng bati nito paglapit sa kanya. Hey! Aniyang Abot ay nga ngiti. "You look very lovely today," wika ni Andrew matapos siyang pagmasdan. Hindi na tuloy niya maitago ang matinding kilig na nararamdaman. Ngayon lang." Pigil ang hagik na biro niya sa binata. "No, araw-araw kang maganda at paganda ng paganda pa." "Thanks," kinikilig na tugon niya. Napapailing siya habang nakatitig dito. Ang pinakamamahal niyang lalaking ito ay hindi na nagsawang paulanan siya ng mga papuri. Hindi naman ito kailangang gawin iyon sapagkat noon paman ay fall na siya dito. Ilang sandali pa ay bumukas na ang pagkaluwang-luwang na gate sa kanilang eskwelahan. Kamay sa dibdib at nakangang nahigit niyang hininga sa tanawing tumambad sa kanya. Ang bilog ng waiting shed na siyang tambayan mga estudyante habang hinihintay ang mga sundo ay napapabalibutan ng kulay pulang rosas. Sobrang ganda ng mga iyon. "Oh my God!" Namimilog ang mga matang sambit ni Patricia. Nakapaligid dito ang mga nakangiting kasamahan niyang guro. Nangunguna sa mga ito si Madam Celio. Kumaway naman sa kanya ang mga kilig na sina Allen at Mia. Naramdaman ni Patricia ang kamay ni Andrew sa siko niya. Iginiyas siya nito sa gitna ng waiting shed, sa gitna ng mga rosas. Bagaman, bumabahan ng katanungan ng isip at kumakabog ang kanyang dibdib. Sumunod siya sa binata. Pagdating sa gitna, ay may dinukot ito sa bulsa. Isang maliit na kahon. Tatanong sana niya kung ano iyon. Ngunit, bago pa siya nakapagsalita, ay lumuhod si Andrew sa harapan niya. Natutop ni Patricia ang kanyang bibig sa sobrang gulat. "Ah, anong ginagawa mo?" Nanlalaki ang mga matang tanong niya rito. "Asking you to marry me." Inilihad ni Andrew sa harap niya ang nakabukas na kahon. Napahugot siya ng hininga nang makita ang nangingislap na bato ng siksing. "OMG! Bakit dito? Para maraming witness." Nakangiting tugon ni Andrew. Hindi na talaga napigil ni Patricia ang kilig. Pakiramdam niya ay sasabog na ang kanyang dibdib sa sobrang saya. Kumurap-kurap siya upang pigilan ng mga luhang nais manulay sa pisngi niya. Hindi na niya napigilan ng mga iyon. Hinayaan na lamang niya bumagsak ang mga luha. Ang kanyang happily ever after, hindi niya hinanap. Hindi niya inasahan. Ngunit, kusang dumating sa buhay niya. Totoo pala iyon. "I love you, Miss Patricia. I think, minahal kita. Nung una pa man kitang nakita. Lalo na noong nagbabagang tingin mo sa akin habang tinatarayan mo ko sapagkat sinira ko ang pinakamahalagang araw sa buhay mo." Umingay ang paligid nila dahil sa tawanan ng mga taong nakapaligid sa kanila. Natakpan niya ang kanyang bibig upang pigilan ang malakas na pagtawa. "Binigyan mo ng kulay ang mundo ko. Natuto ko muling umiti at tumawa dahil sa'yo. Pinarealize mo sa akin kung paano ba muling magmahal at makaramdam ng minamahal. So please, marry me, sweetheart. I promise to love you, take care of you, make you happy for the rest of your life." Buong pagsuyong wika ni Andrew. Parang baliw naman si Patricia na tumatango nang sinasambit pa ay, "Yes, yes of course. I will marry you, Mr. Andrew. I would love you to marry you." Patuloy na bumagsak ang mga luha niya. Matapos maisuot ang singsing sa daliri niya, ay agad at tumuyo si Andrew upang mayakap siya. "Mahal kita, Patricia. Sobrang mahal na mahal kita." Wika ni Andrew sa tapat na kanyang tainga. "Mahal din kita, Andrew. Sobrang mahal na mahal." Tugon niya rito sa pagitan ng pagtawa at pagluha. Para na talaga siyang baliw. Baliw sa kaligayahan. Napaangat lamang ang mukha niya nang marinig ang palakpakan sa paligid nila. "Congratulations!" Sabay-sabay nang bati ng mga kasamahan niya. "Thank you!" Tugon niya sa mga ito. "Can I call you Tita Patricia now, teacher?" Tanong ng batang Agad yumakap sa kanila si Isabella. Yes, of course, sweetie pie. Saka masuyo ng hinaplos ang buhok nito. I knew it. Wika ni Madam Celio sa likuran niya. Agad na bumaling dito si Patricia. From the first moment I saw you. At hindi nga ako nagkamali. Congratulations. Muli na naman bubagsak ang mga luha niya nang yakapin siya nito. Thank you, madam. Thank you so much. Sabay tawa at iyak na ginantihan niya ng yakap ang kanyang boss. Hi! Ang swerte nga naman. Wika ni Allen. Nakaingit naman si Mia. Lumapit sa kanya ang dalawa at ikinulong siya namang ito sa isang group hug. Thank you guys. Allen, salamat sa mga payo. You're welcome. Love you girl. Love you guys. Pinaiyak niyo naman ako ng todo eh. Talagang pinapaiyak ka namin. Purusan namin yan sa'yo. Nakaingit ka kasi. Kunyari ay nakasimangot at nangahaba ang nguso ni Mia. Nang kumulas siya sa group hug nila, inamataan niya sa banda roon ang grupo ni Adrian, Liza, at saka si Admark. Magkadikit ang magnobyo at nakatingin sa digicam na hawak-hawak ni Liza. Nagtaka siya kung bakit tila abalang-abala ang dalawa sa pagtitig doon habang nakaharap sa kanila. Napaisip siya kung bakit mukhang seryosong-seryoso mga ito nang hapitin ni Andrew ang baywang niya at saka masuyong hinalikan sa mga labi. Nagulat man ay bombagumahal niyang sinuklian ang halik nitong punang-puno rin ng pagmamahal. Nang kumalas ang labi niya, ay giniya siyang humarap sa gawin ni Liza at Edmark. Ngiti sa camera, sweetheart! Anito, saka pa lamang napagtanto ni Patricia na kinukunan sila ng video ng magnobyo. Ang lakas ang tawa niya habang kumakaway sa camera. Pagbaling kay Andrew, ay kitang-kita niya ang naluluhang binata. Tinitigan niya ang nag-iisang lalaking minahal niya at mamahalin habang buhay. Yumakap siya rito ng mahigpit at saka masuyong bumulong sa tainga nito. Thank you. Thank you so much for loving me, aniya. Ako dapat magpasalamat sa iyo, sweetheart. Ganding bulong ni Andrew sa tainga ni Patricia. Eto na ang pinakahihintay ng lahat. Ang alukin ni Andrew ng kasal si Patricia. Sama-sama po nating abangan ang pag-iisang dibdib ni na Patricia at Andrew sa huling kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po at ingat tayong lahat.